ipapakita ko sa gitna ng video to yung pinaka promo code ko. So yung pinaka promo code natin is pwede nyo gamitin kapag pupunta kayo sa mga branches ng Kranos, or dito kapag pumasyal kayo sa Kranos Mabalacat guys. Sabihin nyo lang yung pinaka promo code ko, ibigyan kayo ng pinaka discount sa mga helmet na mapipili nyo. Kasi bayo ka pala niya, Kuya Alvin Bautista na exploring Pampanga. Sa Portuguese vlog guys, nandito tayo sa may intersection ng Daú, Pampanga. Daú Mabalacat, Pampanga. Yan guys, no, papunta tayo sa may Kranos Mabalacat. So yung unang pinuntahan natin yun sa may Arayat branch nila. So ngayon, isa-isayin natin, puntahan yung mga branches nila dito sa Pampanga. Nakalapit lang naman nung pinaka Mabalacat branch. So nag-start ako dito sa may Daú para naman yung mga ibang taga bandang Angeles alam puntahan nito Mabalacat branch. So, although meron silang branch sa may Angeles, San Fernando, Mexico, Magalang and Arayat. Kung gusto yung puntahan nitong Kranos Mabalacat guys, i-google map nyo lang, madali-madali lang naman siyang puntahan. And along MacArthur Highway siya. Kung alam nyo yung LTO Mabalacat, yan, nasa mismong tapat siya ng LTO. So eto na yung sa Skytech, mismong tapat ng Kamachiles. Ayan siya guys, Barangay Kamachiles, Mabalacat. And diretso na tayo ng konti. Malapit na malapit lang from Daú intersection. Nasa ano lang siya, 3 to 5 minutes kung naka-motor ka naman. So eto na guys, yung pinaka landmark na masasabi kong malapit sa may Kranos Mabalacat. So kapag andito na kayo sa may intersection dito sa may papuntang Mawake or itong side grader, malapit na lang yung Kranos Mabalacat. So eto na yung Gadang Memorial Homes. Gusto ka lang ng konti dyan na makikita mo na yung pinaka LTO Mabalacat branch. So eto na guys yung LTO. So sa tapat nito, eto na yung pinaka Kranos Mabalacat safety gears. Bali, andito na tayo sa may Kranos Mabalacat branch sila. Yan, kung galing kayo ng may palengke ng Mabalacat guys, 5 to 7 minutes andito na kayo sa Kranos Mabalacat. So nasa right side siya. And kanina nga nanggaling tayo sa may Daú. Kung galing naman kayo sa Daú guys, 3 to 5 minutes lang siya. So nasa left side siya. And ayan, sa pinakaharapan niya guys, ito na yung pinaka LTO ng Mabalacat. So ito na, makikita nyo na yung Kranos Mabalacat safety gears. And mga ino-offer nilang mga helmet dito is ayan, mayroon silang AGB, Spider, SEC, HJC, NHK, Studs, GB, MT helmets, LS2, and syempre guys meron silang Zebra, SMK, Kobe, K-Sig Protect, and yan meron silang Geely, KYT, Smoke, Axis, and Rio. Hello sir, good afternoon. Welcome to Kranos Mabalacat po. Pasok po kayo. Bali, nandito na tayo sa pinakaloob ng Kranos Mabalacat. Yan, mag-assist sa atin si Sir Benedict. Anong pagkakaiba ng sir, ng mga helmet? Sa mga wala pang idea, for example ako, bago pa lang ako nagmumotor, ano ba yung dapat nilang malaman sa helmet? Sa mga helmet kasi sir, meron tayong mga full face. Ito yung mga full face. Meron din tayong kasing mga modular tulad nito. Ito. Okay. Ayan, kung mapapansin nyo, marami tayong iba't ibang klase mga modular. Patayin ng modular sir. So, dito na lang sir, meron po tayo. Okay. So, ayan, ganito. Ganito ang modular, bali na itataas yung sa baba niya. Sa mga naghahanap ng mga half face para sa nagbaback ride, ito mga po. official back ride, yung mga OBR, yan. Yes. Mostly. Ito, yan. Ganito po yung mga half face na naghahanap pang back ride. Sa mga So parang rin siya, parang modular rin siya. Yes po, Tataas parang yun. modular siya, pero ito po kasi
literal na lens lang po yung may Okay. tataas. So, wala po siya siyang dun sa baba. Sa baba. Okay. So, yun. Yung ano sir, yung full face, pakita mo kung paano naman So yung sa full full face. face naman sir, ganito. Ayan. So buong shell siya, bali yung lens, ito ganito. Ganyan lang siya sir, bali hindi na itataas yung dito. So, diretso na sa Yes, pinaka-head sir. mo. Yan. Si full face sir, may dalawang klase siya, di ba? Si single lens, double lens. Yes sir, bali meron po tayong mga single visor at And saka visor. dual Dual visor. visor, Tulad yeah. nito sir, bali yung mga spike 2, ayan. Kasi depende po yan sa mga model. Ay meron tayong brand na Spider, meron naman pong model na single visor at saka dual visor. Bali ito, mga single visor lang po siya. Bali ito lang po yung meron silang lens. Tulad na lang po nito, meron din po tayo ditong dual visor. Kung mapapansin nyo ito, ganito po siya. So ito yung tinatawag nilang dual visor. Merong lens pa sa loob. Pakita natin sir yan. Yan. Bali- Anong advantage sir kapag may dual visor ka? Bali sir, kasi karamihan sa mga customers sir, naghahanap po sila ng dual visor. Kasi meron din namang customer na naghahanap ng single visor lang. Dual visor kasi sir, naka-smoke lens na po sa loob. Tapos yung ibang dual visor naman is naka Clear. clear lens lang sila. Tapos meron din namang mga naka-silver. Bali, ang kinaibahan lang po kasi nila sir, kapag smoke po yung pang-loob sir, tapos clear po yung dito nyo sir, okay siya kasi hindi ka masisinaga ng araw. Yun yung pinaka-advantage siya talaga. Yes sir. Ngayon meron lang tayong mga tinted lens like silver lens. So ito pangantala din siya sa may araw just in case na ayaw mo tong ibaba kahit na may sinagan ka ng araw sir. So ay pangantala ka pa rin sir. May dalawang klase po kami ng finish ng helmet. Meron po kaming matte, meron po kaming gloss. Ang pinagkaiba kasi dito, ito pong isa, yung gloss po kasi, hindi po siya gasgasin. Hindi po siya katulad ng matte. Ito po kasi, yung matte po kasi na helmet, makikita pag nagasgas po siya. Hindi po siya kagaya ng gloss. Pero kung mas mabenta naman po, mas mabenta po sa amin yung matte. Kasi po, karamihan po kasi, mas prepared po nila yung matte. Since yung mga motor nila, binabagay po nila, tsaka po maangas po tignan yung matte. Compare mo po sa gloss. Sir, aside from helmet, ano ba yung ibang products nyo dito sa Mayano? Kranos Mabalacat. Meron po tayong mga top box, alloy, saka yung mga GB box. Dalawang brand, yan. Meron silang SEC, meron kayong GB, and ito yung mga plastic. Apo. So, meron din kayong sir, mga alloy. So, check natin yung mga alloy. Yung mga black. Naka-leather na po yung loob. Check natin sir, yan. Para makita ng mga mabalakenyo sa mga kabalan natin. Ayun. So, leather na siya. Yan. And dito may packet din siya. Kung mayroon kayong gusto nga mahalagang gamit na pwedeng ilagay, pwede. Nice. So, ilang liters yan sir? 45 liters po. Lahat yan sir, may 45 liters kayo. Apo. Or yung may mas mababa kayo? Wala sir, hanggang Lahat, 45. 45 liters lahat. Yun na kabalat, bali pinaliwanag sa atin kanina ni Sir Benedict yung pagkakaiba ng full face and then modular. And syempre guys, kapag nakapili kayo ng mga design and gusto nyo helmet, may mga sizes to guys yan. Meron silang medium, large, extra large, and double XL.
naghahanap kayo ng mga affordable and of course mga quality helmets and maraming pagpipilian na brand na helmet. So punta na kayo dito sa Kranos Mabalacat. Actually, lahat ng mga brand na nakikita natin sa social media or mga motovloggers, mga gamit nila is halos nandito na. Syempre andyan si Geely, si Spider, and of course meron tayong H&J, meron tayong Zebra, tapos meron din siyang Evo dito. Napakaraming design guys na pagpipilian tulad nito. Sa pinakalikod ko yan. So lahat to is Geely brand. Napakaraming design na pwede yung pagpilian. Yan, kung nakapili na kayo guys, kung gusto nyo mag-on credit, so previous months kapag nakapagbayad ka ng on time, yan, sa 8 months, so tuloy-tuloy yung on time na pagbabayad mo. Yung pinaka last month po, yung pang 9 month mo guys, is free na siya kayo. So yung pinaka requirements nila is to valid ID and kailangan mo mag down payment ng 20%, 25% and 30%. And of course, dapat yung mapipili mong items is worth 5,000 pesos. Yan, may mga ano naman dito mga helmet na nasa 4,000 plus, 3,000 plus, and 5,000 plus. Kung kulang naman yung sa ano nyo, napamili nyo, just for example, 3,800 lang. So may mga ibang ano naman dito, item si Kranos. So pwede nyo siyang i-combine para mabuo nyo yung 5,000 pesos. Huwag yung kalimutan i-follow ang kanilang Facebook page yan, Kranos Mabalacat. Kung ayaw nyo lumabas ng bahay, pumunta sa mga physical stores nila o mga branches dito sa Pampanga, pwede nyo i-check in kanilang website, kranosgears.com. So doon makikita nyo per brand yung mga design ng mga helmet. So pili na kayo doon guys, and pwede naman kayo mag-order through online. So pwede kayo magbayad sa GCash, via bank transfer and COD. Bali, ang schedule namin is 8 AM hanggang 6 PM. So ano kayo, Monday to Sunday. Yes, Yan, Monday open. to Sunday po kami. Open sila daily yan. So sa lahat ng mabalakenyos dyan na naghahanap ng mga affordable, branded and quality helmet guys. So napakaraming pagpipilian dito sa Kranos Mabalacat. So punta na kayo dito, Kranos Mabalacat. Yan, sabi nga ni Sir, nandito lang yan sa Mabiga, Mabalacat, Pampanga. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, sasahan nyo na lahat ng travels natin is makikita nyo si Kranos, and lilibutin natin lahat ng mga branches nila dito sa Pampanga. So ulitin ko guys, meron sila sa Mabalacat, Angeles, San Fernando, Magalang, Mexico, and Arayat. And outside Pampanga, meron sila sa Tarlac City, Bataan, and of course Agapan, Nueva Ecija. So yun guys, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan or mga mabalakenyos. Itong Kranos Mabalacat daw nag-offer ng mga magaganda at quality mga helmet. So until our next vlog, peace out!